Hi guys, mga ano to guys. Buhay na ako sa probinsya. Sibuyas. Bago mo maglaba. Harap. Maraming kalami. Harap. Maraming kalami. Mamis kaon. Adik ko ng dahon eh. Lamig kayo kaon yung maglaba. Tagang nilabhan. Harap. Kalami dyan. Kalami na lang dyan. Ang dahon. Ang lagay dah. Kaajit. Wala na dahon. Kung nawa na dahon. Sidaan. So guys, itlog sa aking manok. May binuhi akong manok ng mga itlog. Duha pa lang ng itlog. Kahit paano, kada adlaw na kay itlog nga harvest. Duha pa lang. Na mga itlog nitong uban. Harvest na po ito na ako. Kaon sa ko. Lamig ko siya. Sumbod. Na-addict ko sa una din ako na pinapansin itong sibuyas na to. Dahonan. Karoon napakalami. Lalo na ba? Ramdam mo talaga yung lasa. Wala na akong ram.
Mamaya na hal. Hanapin ko talaga yung sibuyas. Buwan. Uy! Uy! Sana yan ni Mama! Ano yan? Matata Sprite. Baluto! Bakit? Nga naman? Tanga ka ba? Bakit nak? Type ng type sa channel mo. Napakatanga talaga. Kahit ano pa sinusulat. Sa YouTube ka? Oo. Bugnaw. Ano yan? Namin siya. Yung Sprite? Malatag kaon. Manghipos ata, manghipos. Sayang. Tapos na kaming kumain. Bye guys, kaya nagluto ako kanon. Yan lang ni Imnon eh.